Puro na lang daw pighati at paghihirap ang nangyayari ngayong buwan. Kaya maglalaro tayo ng pinakapaborito niyong laro, ang Tumawa Ka, Talo Ka. Ang tema ngayon ay kabobohan. Pag tumawa ka, bobo ka. Tatawa ko na lahat. Bigyan mo ako 3 utak dyan, Pao. Kaya atin na agad simulan. Galing kay R-Fire. Utak ko tuwing recitation. Saging, saging, mangga, mangga, papaya, papaya, pagsama-samahin, paghalo-halohin, fruit salad, saging, saging, mangga, mangga, papaya. Ito yung 8 kong brain cell na alas 4. Pagsama-samahin, paghalo-halohin, fruit salad, Ito pala ang chismisan, Zumba. Okay, medyo sumakit ng ano ko doon. Hindi naman lumabas ang ngipin ko. Medyo sumakit yung dibdib ko doon. Copyright. Bobo ka dyan pag kinahin mo yan. Fucked up if you can't be right. Isang subo lang, tulog ka na agad. Sunod, napakahina. Nice. Gusto ko tong music na to eh. Paano pa to ng 2010 YouTube. Alam mo na eh. Ba't uupo ka? Uupuan mo pa rin. Hindi ako natatawa ako yan, naiinis. Sunod! Walang ya. Self-service daw. Nung sumandok ako ng ulam mag-isa, pinagalitan ako nun, no? Tindera. Oo, mali ka doon Ano ate. ba self-service, no? Tama. Sumandok ako ng ulam, Matatalino! pinagalitan ako. Hindi bobo to. Talaga, Eugene. I'm actually very excited about the videos we're working on. This is a rock, and this is water. If you pour water on a rock, nothing happens. Thank you, and see you soon. Yan kay Jonas. Teka lang, iba to. Teka lang, Sir Chief! Sir Chief! Naku, lakad mo, lakad matatang! Normally. Salamat, Tapos, unboxing! Masyado kasing sakto yung... Mapipigil ako na eh. Pero yung sumakto yung lakad matatag. Nabawasan ako ngayon naman. Tinatagal mo yung sa utak niya. Kung hindi nyo alam yun, huwag nyo na alam eh. Pagpalain ka. Pero kay Christian. Masarap ba ang cookie ni AJ? Matamis. Okay. Bobo ay hindi bastos. Itigil nyo na to. Ano to? Hindi nangyari yon, sunod na. Galing kay Arim ah. Bobo. Ano connect niyan? Pighati. Hindi to nakakatawa. Ayop ka. Magaling, pero 300 IQ nga talaga. Sunod. Galing kay Cherry Boy. Shortcut key for underline. Ay, mga matatalino talaga nag-shortcut eh. Shortcut Control I, key Control for X, Control italic. C. Shortcut key for bold. What the fuck? Okay, bastos na naman. Hindi bobold ha, bobo. Okay? Galing kay Scrappy Kokok. Oh! Piga-pigating pangyayari. Sunod. Ay, ako pababaw na ako ng pababaw. Galing sa mga Pinoy talaga pagdating sa Caloocan. 1,000 bitches on the island. 20,000 dead bitches gon' private. She make it clap. Hey, Manila drip! Feel like I'm savage. 20 little bitches and none of them. Lito bagay. Ito yung sinahag ko ng isang taon. Lahat. Galing kay Soft Professional. Ito yung Gen Z editing na naman. Hindi. Hey, the drip!
20 new guests. Sino to? Alden ng kahirapan. Aray. Ang sakit sa dede. Ay, hindi magpipigil ang tao. Sunod, galing kayo sa Rosacho. Intelligence 100. Ang talino mo, ang haba niya, no? Puta, galing, ang haba. Palakpakan, tanga! Ang galing! Okay, paano ka babalik? Ang talino nun, ang talino. Tingnan nyo gano'ng kahaba pumasok sa bus lane. Feeling bus ka, boy. Huli ka lang ha. Ay, baka kalabas ka dito. Dito, pwede ka lumabas dito. Ang haba, pre, tinabi yun. Ang sarap talaga pagtawala ng mga tanga, no? Diba? Kaya ako nasa YouTube eh. Pero hindi tayo pwede tumawa. Pumasok sa bus lane. Pwede ko lang bigay yung natitira kong dalawang utak sa'yo, kuya. 56 na bus yung dadaan yung hila niya. Literal, death march sa EDSA. Hindi na uubos. Oo nga. Hindi na uubos. Para, Kawawa naman yun. illusion ba to? Para ko na genjutsu eh. Parang ka nagsisisi. Wala, hindi pa niya alam bro. Hindi pa nagsisisi yan. Hindi pa niya alam gano'ng kalayo. Kayo na lang pagtawaran niyo yung tangang yun na hindi sumusunod. Kaya Melted Dragon. What? Ano yun? Saan yung galing? Wala ba siyang helmet? Hoy! Liga rito ha? Anong ginawa niya? Wala ko, di ko alam yung context. Dapat pinalo din si Kuya dun sa bus lane. Sunod! Sali kay Belen. May mga unggoy, pero mga utak unggoy, mga asan unggoy. Sunod! Hirap talaga. Oh! Alam ba niya yung ginagawa nangyayari? Kabaong po. Tsaka yung nagit siya na sa likod. Kaya ba di siya sumasayaw? Awkward no, leche. Sunod! Kala kay Ginoong Grain. Look niya, yung alog mo mukha niya, taero. Man! Malalim din niya, naisip. Ang hirap pag ang daming hangal. Kaya na yung utak. Kaya kay Baxter. Pangit ni Joven, itlog niya parang Jolen. Pakboy siya to the highest. ang utak niya Oh! parang Proven. Sige magalit kayo, at least sikat na ako. Miss Oh! online jacolero, pangalan ko putanginan nyo. Payat ko parang sisiu, badoy ko parang tinggil. Isang ubo na nga lang. Masama akong payat ha? Pasensya na kayo kung ba't payat-payat ko. Sa kakadya ko. Butit yun, tinigil mo na. Hindi nakakapayat ang kakadya. Sunod! Hop! Saan punta? Mabigat yan ah. Sobrang kalma kasi nung pagkakalaglag niya eh. Parang ni-nice-pass lang yung bola, oh. Isa na lang, Pao. Kumapit ka, marami pa to. Galing kay Alternative Park. Sa mga bayaran ng kuryente, wag niyo nang problemahin ako na magbabayad. Ano? Mami dahil magbabayad Magkano ba yung kuryente? 8. Paano nangyari yun? Magaling yung mga utak ng kapwa. Galing kay Nuke. Ilagay mo magic sarap. Ay, tarantadong puta. Hayop. Tangina mo. Paano kung may nangula ako tinawakan dyan doon sa SM? Hangal. Kadiri. Sunod! New challenge. Hangal. Napakahina. Sunod! Galing kay Not Your Jazz. Hindi na gumagana sa akin ng mga scripted. Napakalakas ko na! Sa larong to.
Paano pag hindi ako pumayag? Hindi babalik na ako. Sensya na. Yung pag nangihingi siya sa'yo ng sarsa sa comments o nangihingi ng scandal. Paano pag hindi ako pumayag? Shortcut key for bold. Rod! Nalagay di oven. 1, 2, 3, 4. Nakakabobo nga talaga to. Sunod! Ano ba meron sa mga unggoy ngayon dahil ba bobo? Ah, ang galing. Oh no, alam ko na, no? No! Copyrighted! Wala utak pero buhay. Paano nangyari? Gusto ko rin sabihin sa mga politiko yan na tumatakbo ngayon pero ganun talaga. That's when... Pampasarap. Umami. Kaya yung secret spices. Ilagay grease ka, Nor. Wag po! Huwag niyo ako saktan. Tito. Horror violent. Horror. Paalam. Pero ba lagi na lang, matatawa na ako eh. Panira naman eh. Yan kay serious. Parang gusto ko magkapepe. Hindi! Tangina mo, Michael, umuwi ka na. Yung susi ng bahay. Tangina ka, hindi ako makauwi. Ay, araw. Hindi ako makapasok. Ngayon, hindi ako nakainom, pero iyak talaga ako. Kasi miss na miss ko na yung baby ko. Dapat i-Roma music. Kasi sorry ha. Sorry talaga. Okay lang. Pinagkatiwalaan kita. Ha? Kala ko may business trip lang kayo. Yung pala nagkakapotan na kayo. Tangina nyo. Baka renegado! Oh! Baka renegado! Baka renegado! Baka renegado! Baka renegado! Subukan mo to sa puset. Super sarap. Ginawa ko yung pusit. Ay, Kung pinutok. Siguro, ampon lang ako. Kasi mga kapatid ko, ang papangit. Ako lang ang cute. Nagsira na yung humor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh! Putang ina! Man, Optimum price! Muking inang yan, optimum price. Babe, nakita ka na rin yan. price oh. Dumarami na. Tayo na, dami ko kailangan harakan dun, hayop. Tira, tanggalin mo. Tanggalin mo na yun. Isa akong buhay. Haray ko. Importante, masaya ako. Wala akong pake. Okay lang kung bobo ka, atis masaya. Kaya kay Sir Sacho. Ang di magmahal sa sariling wika ay mahigit pa sa hayop at blank na isda. Okay. Nakakabobo yung nangyayari. Diba may ganun meme din, yung maitim? Okay. Totoo ba yun? Okay. Sunod, galing kay Roy Bill. Yan, literal lang, di na siya bulag. Napakaklaro. Nakikita ko na lahat. Yan, ito kayo lahat. Napaka-laugh trip nyo. Labaw del Sur. Sabado pa man magiging may magsildo, pero ako ko nung ugma. Gogo. Sabado pa magiging may magsildo, pero Nalaigan yung aso. Okay ka lang. Okay ka lang. Si? Ayun, galing multitasking. Oo! Andar na! Oh, andar na! Gasolina niya to. Mahilig din ako sa ganyan eh. Yung piano tiles. Ipalitan man to, ma'am. Pero yung ano lang, phone lang. to sa nga. Galing mo. Parang dati ng jeep yung driver. Galing mag-multitask eh. May pumaparada, may nagbabae, nanunukli siya, may bababa. Nadawi. Oo. Iiwas sa MMDA. Sunod! Cycling yan, yes.
Ito yung inaasahan nung kanina eh. Ito yung inaasahan nung nasa bus lane. Bad to. Pagkano pa magbayad dyan? Kaantay lang po ng tol. Okay, sunod na. Dadamo pa, literal. Sunod. Hindi mo pasok. Ang dami mong pusa. Hoy, bawal buksan yan. Gawin kitang siopaw eh. Bitaw! Yan, kulit mo. Sabi siya mo, bitaw eh. Sunod! Hoy, wag lalo ganyan. Hapyaw mo lang. Medyo minsan masakit na eh. Naman. Kahit may arcane. Dragon's Blood pa rin. PaoLUL. Galing kay Kim. Ngayong summer, it's meteor fever forever. Nagbabalik ang F4. Kilalang kilabot. Eto, sa politika, maraming bobo. Copyright. Kompleto na. Babae ang Meteor Garden. Kaso wala na yung meteor. Wala rin si Bato. Sunshine and true home of Asian novellas. Ito ang ultimate throwback. Napakaraming bobo dito. Hey! Napakagandang edit. At least parang break time yon sa mga nakakatawa. Iba kasi ang medyo seryoso na kasi to eh. Medyo yung kinabukasan ng ating bansa yan eh. Pero maganda. Sunod! Ay, salamat natapos din. Nakapagpahinga na ako. Masaya na ako eh. Galing kay Tutoy George. Kumain na si May get bored. Tigang sila. Wow. Nakatakas ka pa. Yeet! Inainis. Ano yan? Patay. Nayaman ako, ma! Hey! At doon tatapos sa mga kung ano man tumadilanan natin ngayon. Wala na naman ako utak pero importante masaya ako. Iba yan ang mga mamboboto ngayon. Kaya kung gusto nyo pa ng mga ganito, tumawa ka, talo ka, search nyo lang hashtag TKTK. Ipipin ko sa description yung playlist sa lahat ng tumawa ka, talo ka. Papahinga na ako. Like, share sa mga malungkot yung friends at huwag yung subscribe.